Libreng serbisyo hirit ng ilang Pangasinense sa unang araw ng mga bagong opisyal. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Sa unang araw ng panunungkulan ng mga bagong halal na opisyal, ilang residente ng Pangasinan ang nagpahayag ng kanilang mga hiling sa pamahalaan. Dapat umano na nakatuon sa libreng serbisyo at mas agarang tulong para sa mamamayan ang kanilang nais. Ayon sa ilang nakapanayam ng IFM News Dagupan, pangunahing iniling ang libreng puhunan para sa kabuhayan, dagdag ayuda at mas pinaigting na serbisyong medikal lalo na ngayong laganap ang iba't ibang sakit. Siyempre, andyan yung tinatawag namin mga 4Ps, mga PhilHealth, mga ganon. So pang kalusugan na? Yes. Number 1 yun. Lalo na, siyempre, hinahangad ng mga tao ngayon yung mga yun. Inaasahan nila dahil binoto sila. Diba? Saad naman ng isang vendor, mas kailangan umanong dagdagan ang pinansyal na tulong para sa kabataang hirap pa rin makapag-aral dahil sa kawalan ng perang pambili ng mga kakailanganin at pantustos sa pag-aaral. Nakakaawa kasi yung mga iba na hindi nakakapasok dahil walang pambili ng notebook, walang Dagdag pa nito, hindi lamang sa serbisyo ng gobyerno ang dapat ayusin, kundi mismo ng mga opisyal na namumunot na mamahala sa kaban ng bayan. Gobyerno, sana matahimik na at hindi na sila mag-away-away. Dapat para tahimik na yung Pilipinas kasi parehas na yung Pilipino. Tapos unahin yung kapakanan. Unahin yung kapakanan ng mga tao. Huwag yung pansarili nila. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.